ngayon gagawa ko ng video, mag-step by step tayo kung paano tayo maglagay ng cover photo sa ating channel, sa ating YouTube channel. So, panoorin nyo tong video guys at sundan nyo yung step. Talagang mapapalitan nyo yung cover photo nyo or malalagyan nyo yung cover photo nyo. Sige, simulan na natin. Arat na. So, ito na guys, magsisimula na tayo. Una, hanapin natin yung Google Chrome sa cellphone natin. Ito siya, ang yung sa akin. Pinindot ko. Tapos, second, magta-type tayo na nito ng youtube.com. YouTube. Oh, so, meron na ako. Ito yon. So, search natin yan. Go. And then, ito yung lalabas. Loading pa siya, guys. So, nakikita nyo itong tatlo dito, guys, sa right natin. May tatlong kwan dito circle na maliliit. So, ito yung pindutin natin, ha. Pindutin natin yan. Tapos, hanapin natin yung desktop site. Yung sa akin kasi, yung desktop site ko nakaklik. O sige, pindutin ko yan ulit. So, magpindot naman ako ulit dito. Pindutin ko tong desktop site. O, ito yung lalabas. So, ito na siyang lalabas. After ko nagpindot sa desktop site, ito yung lumabas. So, nakikita nyo itong maliit dito. Ito yung profile. Profile mo. At ngayon, ito profile ko. Ito yung kinuan ko. Sige, pagkatapos nun, pindutin natin itong maliit na profile mo. Wait lang guys ha. Ito na yung, pagpindot ko niyan, may nakikita dito kay may lumabas. So, next, pindutin natin itong your channel. Kita nyo guys? Your channel. Kung hindi nyo masyadong makuan guys, pwede naman nyo i-zoom guys kung nahihirapan kayo. So, pindutin natin ang your channel. So, ito na siyang lumabas guys, yung sa YouTube channel ko. And then, meron na kasi akong cover kasi niya, cover picture. So, papalitan ko na lang yan. Dito tayo sa customize channel. Ito guys, nakikita nyo yan guys, customize channel. Wait lang guys ha, naglo-loading pa siya. Yan na guys, nakikita nyo yan guys. Ito, may nakita kayong layout, branding, at saka basic info. Yung pindutin natin guys, itong branding. Yan siya guys. Pindutin natin yung branding. So, ito na yung lumabas guys. Ito yung sa profile natin at saka ito yung sa cover photo natin. Sa kuha natin, okay? So, sa akin naman, i-change ko lang yun sa akin. I-change ko. Kaso, pasensya na guys yung sa kuan ko. Wala kasi akong kuan magagandang mga picture dito kasi hindi ako nakapag-save. So, ang gagawin ko na lang, uulitin ko na lang to. Example lang naman natin to guys. So, pindutin ko na yan, tapos done. So, ito na yung lumabas guys. Nakikita nyo dito ang viewable on TV. Ito yung sa TV ang lalabas. At saka makikita mo din itong viewable on desktop. At saka itong viewable on all devices. So, devices na yung sa cellphone naman natin yung ginamit natin, ito yung lalabas, itong nakakrop, itong channel, ito lang yung lalabas sa box sa profile ko, kung sa cellphone ko. And then, after that, idadana natin siya. Pero guys, kung hindi talaga kayo satisfied yung sa picture nyo sa gallery, pwede naman kayo mag-search, maghanap kayo ng magagandang picture bago kayo mag-customize sa inyong YouTube. Para naman pag na automatic na siya, makikita na yung gusto nyong i-cover photo doon. So, yun, natapos na tayo guys ha. So, yung next gagawin ko, ito yung last natin. Publish. Ipapublish ko na yun. After dito, ipapublish ko na yun. So, publish. Ito na siya guys. Yun naman talaga yung maganda guys mas maganda talaga na maghanap tayo ng mga magandang picture para sa kuana. So, yun na siya guys. Tapos na. I'm done. So, nakapublish na yun siya guys. So, back to channel tayo. Doon tayo sa channel ko. Ayun na siya guys. Ito na siya guys.
Ito na yung channel. Ito lang yung na-crop natin, di ba? Oo. Kaya nga sabi ko, mas maganda magkuhan kayo ng magandang picture para yun yung ilagay nyo sa YouTube nyo. Na shot done. Sana madami kayong natutunan. Sana natutunan nyo yung yung step by step natin paano tayo mag-change or maglagay ng cover photo. Okay, bye! Don't forget to subscribe, guys.